Ayan guys, mayroon na namang dumalaw sa atin sa Cotabato City to, galing BT50 ito, Mazda. Yan no. Ang makina nito 2.2, 6 speed. Ayan, ang issue nito guys, kunin mo nga itong pan. Ang issue nito is BT50 to. Ang issue nito ito. Ayan, observe na to. Observe na to ni guys, ayan. Muna issue niya pag sayo sa buntag maaga pa. Yan. Pag nag-ilaw to, tingnan mo, pag mag-ilaw itong kwan, itong powertrain, hindi na siya mag-andar. Ayan o, tingnan natin yung powertrain. Ayan o, pag mag-ilaw tong powertrain ito, ayan, hindi na mag-andar. Mag-andar siya maumaga, pero pagkatapos mainit na siya, hindi na siya mag-andar. Yan guys, so tingnan natin, start. Ayan. Oh, ayaw na, oh, ayan. Tapos paandarin natin, pahingahin muna natin ang unit, saka na siya mag-andar. Ayan oh, andar ulit. Yun lang andar niya. Ayan na guys, good morning. Ayan, ito yung sira na camshaft sensor sa Ford 2.2. Ito yung bago, ito yung luma. Ayan, ito yung comparison niya. Ito yung TGP, generic pa. Ayan oh, walang ka part number, walang part number. At saka tingnan mo, wala, mahina yung magnet. Ayan, ito yung crankshaft sensor sa 2.2 pa rin, BT50 Ford Everest na bago 2.2. At saka yan, iba-iba yung Pumuko talaga yung original na brand. Ayan oh, yung ito Pumuko. Ayan, nakita nyo, Pumuko yan. Ayan oh, doon na Pumuko. Ito Pumuko ang original. Ayan. Kaya ito na guys, ito na yung final. Ayan, ito yung sira niya guys. Ayan, ilagay natin to ngayon dyan para sa final judgment. Ayan guys. Meron akong ipapakita sa inyo, madalian ito, tingnan mo. Original Pumuko. Sa ano to pala? Sa Ford Ranger camshaft sensor. Ford Ranger BT50 2.2 engine. Ayan, pakita mo kung ano ang diferensya, kung anong kabahan ng genuine at saka made in China. Ayan, made in China. Ina mo. Mumurahin lang to guys. Ayan. Kaya makamura ka talaga. Makamura ka ito. Oh. Madalian to guys ito. Ito naman original Pumuko. Ito yung sira. Pero ito tingnan mo. Ang diferensya. Sa magnet pa lang guys. Tingnan nyo. Ayan. Magnet nyo. Ayan oh. Mahina yung magnet nya. Subukan nyo yan guys. Yung yung camshaft sensor nyo sa inyong Ford Ranger BT50 Ford Everest 2.2 engine. Ayan. Tapos ito yung original, tingnan nyo. Ayan. May Pumuko. Ayan, original Pumuko. Meron siyang part number. Ayan, paano malalaman? Ayan na may part number siya dito sa gilid. Ayan. Ayan, sa gilid. Ayan. Kaya guys, keep on watching, sharing sa mga video ko. Salamat sa mga supporters. Shout out pala kay Tropang Edward dyan sa sa barrio, saan yun banda? Barrio, para Poblacion 8, para Poblacion 8. Ay saya boss, salamat sa pagpahiram ng camshaft sensor. Na solve yung problema. Thank you.